Guys, welcome back. Since nandito lang din tayo sa Baguio, isusulit natin yung pag-iikot dito. Naghanap kami ng magandang makakainan or masarap na makakainan. Dito kami napunta sa loob pa rin siya ng Camp John Hay. Pero nasa building siya ng concentrics, parang gano'n, oo. So yung kakainan namin dito, Crustasia. Ang sabi nila, masarap daw yung pork belly dito. So nasa likod ko yung Crustasia. Halika, pasok tayo. Hi, hello. Hi. Hi, hello. Magandang hapon. Yes po. So, Good ayan. afternoon. Nandito na kami sa loob ngayon. Order na kami. Yes po. So, Yes. try natin. Yep. Medyo madami ring tao. Third branch po tayo. Ang order namin ay pork belly. Pork belly, fried pork belly, right? Okay. At saka Vietnamese bamboo paella. So tatry natin yun. Kasi sabi nila ang special daw dito is yung pork belly. So ayun na nga. Tikman natin tong pork belly nila. May pinagmamalaki lang pork belly. Meron pa. Meron pang dawag. Pero Tikman natin. Bit mo yan. Ha? Bit mo. Kaya mo ba yung... Grabe. Napaka-crunchy. Napaka-crunchy. Yeah. Sobrang solid. Mhm. Sobrang solid. Napakasarap. Solid. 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 As always. Ang sarap. Kaya doon sa mga hindi pa nakakapag-try dito, once na nagpunta kayo sa Camp John Hay, try nyo dito. Ang sarap ng pagkain. Tamang-tama lang. Sarap talaga siya. Totoo, dapat nga ipagmalaki nila to. Kakaiba siya. Ako ng pagdaw. Napaka-soft nung laman. Kapag-pagdaw. Hindi makunat, hindi matigas. Kurang lang. Yung dip nila. Hindi ko alam kung paano ginawa to kasi kakaiba yung lasa niya. Ano ka matawag? Hindi ko alam kung ano to eh. Pero masarap talaga siya. Sa babag mo? Na medyo maanghang. Tamang-tama lang, sakto. Sarap. Okay. Kaya ang mga ka-trip, kung magti-trip kayo, dito na sa Crustasia. Sulit yung trip nyo. Sarap eh. Patayo na sana kami kanina kaya lang nag-offer sila ng mango sticky rice. So titikman natin. Ito siya. Special dessert nila dito to. So ito siya ha. Sarap siya. Caramel yan no? Caramel, masarap siya. Panalo. Ito ang isa pang solid. 'Di ba? Solid sa lasa. Okay. Wait lang. Guys, what can you say? Okay ba? Speechless. Okay. Solid. Solid ba guys? Solid. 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 Ayun, solid. Sige, highly recommended to. Okay. Ubusin muna natin to. Ayos ba yun? Okay. So ayun nga, grabe. Sarap naman ito. Walang labis, walang kulang. Again, solid. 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 Okay. Guys, that's it for today. So after nito uwi na kami pa Bulacan.
So thank you for watching. See you later.